Ay, ang dami. Sambay. Hi, Bisprins! Kakatapos ko lang bake. Antay na lang namin maglamig. Why are you wearing Jollibee? Are you hungry na? Yes. You're playing, ano eh, PlayStation? What is that game? Ano? Dying Light. Ah, okay. Pala ko busog ka na. Kaya nga eh. Gawin mo yan. So, yung trainer ko ay nandito naglalaro ng basketball. Ano na nangyayari dyan, ha? Exercise na binisabo. Yan eh, 500 meters. Ilang skipping rope ka pag 1 kilometer? Baka mag-bike na lang ako. Mararating lang din. Kaka-bike ko pa lang. Kala ko nakarami na tayo. Hindi. Ngayong hapon. From? Australia. Ay, so shot. Hi, Mike. Gusto yung pagkain doon, coach? Good, good, good. Basta good lang. So, nagpupustahan nata sila, guys. Bili mo na merinda yan! Merinda, merinda. Nagre-play na sila, ano? Pagpaliris. Nagre-play na sila. Ay, ulit. Akala ko hindi kayo mag-sparring? Naantay ka na ni coach. Ah, may type.
Ano? Hindi ako makapaniwala. Maging part na ako ng YouTube. Legit! Kasi fan talaga ako ng mga videos mo. Yan talaga nanonood ako ng YouTube. Ganda mo! Kasi ganda mo lang. Ang ganda. Meron akong new friend! Hi! Enjoy! Hello! Nakauwi na kami. At yung tirang lasagna gagawin namin pang dinner. Kasi tira-tira na lang. Ubusin na natin, diba? Para walang matira. Joem likes his lasagna cold. I love it. Galing sa SNR. Sarap-sarap talaga ng chicken nila. Si Mr. Washer. Mr. Wash, mahal ka namin. Chill. Chilling with your feetie. Movie time. Chinatown. So, Bisprins, gusto ko mag-thank you sa inyong lahat dahil nag-subscribe kayo sa aking YouTube channel and nanonood talaga kayo sa videos ko. Kaya, super, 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 super thank you. And dahil doon, gusto ko mag-give back sa inyo. Kaya, mag-giveaway ako ng 100 item. Kung may pera lang ako na 100,000 items din sana na para equivalent sa 100,000 subscribers mo. 100 items for one winner. So, this is for the winner. Naman nanalo makukuha nito. Ilalagay ko dyan sa description box. 100 items yan, guys. Easy lang. Siyempre, gusto ko i-share sa inyo kung sino yung nag-subscribe ng YouTube channel ko, ng Facebook page ko, and ng Instagram ko. Thank you. And, totoo talaga na you have to work hard, edit, shoot, and syempre, give all your heart, be yourself. Thank you for watching my YouTube channel. Like, super thank you, and hindi ko alam na maabot ako dito. Thank you. Anyway, good luck. Just follow my YouTube, my Facebook page, and Instagram. And paano malaman kung nag-join kayo? Screenshot nyo na lang sa Facebook page, mag-comment kayo dun below. Kasi, dun ko lang malaman if nag-subscribe kayo. And thank you. Super thank you. Thank you. And good luck, guys. Only one winner for 100 items. Good luck. And God bless. Thank you for watching. Thank you. Salamat kaayo! Yay!